kapag naka-sale tong lotion, Hi guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing my very first empties video. Actually, nakagawa na ako ng ganito, pero na-private ko na yung video na yun. As in, sobrang tagal na nun guys. 2013 ata. Yan, naalala ko pa yun. Parang basta nasa Victoria's Secret na bag na I don't know. Did you guys see that? Sino sa inyo nakakita ng video na yun? Ewan ko, sobrang tagal na nun. Anyway, gagawin ko siya kasi lagi itong ginagawa ni Kathleen Lights. And alam niyo naman ako, gustong-gusto ko si Kathleen Lights. Sobrang fan ako ni Kathleen Lights to the point na hindi ko siniskip yung ad niya. And lagi siyang gumagawa ng ganitong video. So I was like, I will do one as well. So itong mga to, I think na-accumulate ko for just less than 2 months, I think. So yeah, marami siya tingnan kasi malalaki yung boxes ng iba. Pero I think hindi naman siya ganun karami. Malapit na kasi siyang mapuno. So sabi ko, I think it's time to film a video. So yeah, basically, papakita ko sa inyo guys yung mga empties ko. Like, naubos ko talaga. And sasabihin ko sa inyo yung thoughts ko sa kanila. Kung gusto ko ba sila, like, kung i-repurchase ko ba or hindi, you know? Okay, first is yung mga cotton pads na I got from Daiso. Ito yung cotton puff pads. Ito yung mga cotton pads na ginagamit ko. And I've finished like, I think 4 already. Pero hindi ko na nakip yung ibang boxes kasi hindi ko pa inisip na gagawa ako ng ganitong video nung I started using these. But I think I finished like 4 already, including these. So yeah, $2.80 for 2. Lagi ko siyang ginagamit guys. Gustong-gusto ko siya kasi hindi siya nag-fray. Kasi parang nakalock siya dyan. So hindi siya nag-fray. Sobrang sulit para sa akin because it has how many? 90 pieces each box. So, for $2.80, meron kang 180. Para sa akin, okay na. Actually, I will go to the city today and buy more. Kasi kailangan na kailangan ko siya. I think I have 1 box left. So, yun. And then, another big box in here is Tampax Pearl. Ito lang yung brand na to yung ginagamit ko talaga. Kasi para sa akin, ito yung pinakamadaling gamitin. Nag-start ako gumamit ng ganito. I feel really awkward saying the word. I do not know why. Pero, yeah, matagal na ako nagti-tea. Nag-start ako gamitin yung tea nung nasa US pa ako. Kasi may time na meron ako, tapos wala akong pads na dala. TMI. Tapos yung ka-workmate ko noon doon, sabi niya meron akong tea. So, binigay niya sa akin. And ayoko naman na sabihin hala, hindi ako nagti-tea. Tapos wala din talaga akong choice kasi walang merong pads doon sa ka-office mate namin. Kadalasan pa sa kanila lalaki. So, meron lang atang 3. And yeah, yung isa lang yung merong dala. Tapos tea yung dala niya. So, I started using tea then. And yung binigay niya sa akin is yung ganito, yung Tampax Pearl. And okay siya guys. First time na ginamit ko siya, of course, I felt really awkward. Because like, ano ba tong ginagawa ko sa sarili ko? But, okay lang siya. So, dun na, nagsimula na lagi na akong gumagamit ng tea. And until now, ito pa yung ginagamit ko. Tampax Pearl lang talaga yung para sa akin maganda. I have tried other brands, especially yung mga maliliit guys. Tinatry ko yung maliliit kasi sabi ko nakakahiya kapag nakita ng ibang tao yung malaki. So, nagtry ako ng maliliit na sobrang liit. Ang hirap, ayoko na nun. Parang I wasted like 5 before ko na successfully insert yung isang maliit na yun. So, never ko nagagamitin yung ganun. I'm gonna stick with Tampax Pearl. So, yeah. Okay, next one is the Palmer's Shea Formula Raw Shea Body Lotion. Ito yung lotion na gamit ko. If you guys watch my videos, alam niyo na addict ako sa lotion. Naglo-lotion ako araw-araw. But this one, wala akong preference when it comes to lotion as long as moisturizing siya. Kapag sa smell, wala akong pakialam talaga. Ito, it works naman. Very moisturizing, especially sa winter. Naubos ko na nga siya agad-agad. Kung bibilin ko siya ulit, hindi ko alam kasi I like na mag-adventure sa mga lotion. Like, kung ano-ano lang, kung ano yung nakasale, yun yung binibili ko. So, yeah. And nagsastock kasi ako ng mga lotion. So, hindi talaga ako, like, meron akong specific na lotion na gusto kong bilhin every time. Like, kapag nakasale tong lotion na to, kukunin ko siya, nagsta-stock ako kasi ayoko maubusan. So, marami akong lotion talagang nakastock doon sa banyo. So, yun. And then, I have this Dove Go Fresh na moisturizing cream. Ito yung deodorant na gamit ko talaga, guys. Before ko pa ginamit yung, what is that? RMK deodorant. RMK, tama ba? RMK nga na deodorant. Yung, spray na ginagamit ko with cotton pads and then nilalagay ko siya sa You know what? I stopped using that
especially nung lumamig na. Kasi na-notice ko na malamig, diba? So, yung ginagamit ko na mga damit, mga warm, mga kakapal, and na-notice ko na medyo bumabasa ng konti yung kilikili ko when I was using that. Siguro dahil sa kakapal ng mga damit na sinusuot ko. So, I went back to my Dove. I still use that at night kapag patulog na kami. Ito talaga yung trusted ko, guys, na deodorant. I've been wanting to try the pink one, yung baby pink na color, pero wala, nagtakot ako mag-try ng bago kasi baka hindi ko magustuhan. Ito talaga yung gusto ko, cucumber and green tea scent. Para sa akin, very fresh niya and hindi siya nakakabaskil. So, I really like that. And actually, meron akong extra kasi nabili ko siya ng buy one, get one free. So, meron pa ako and kapag naubos yun, bibili na naman ako ulit. So, yeah, I will definitely repurchase that. Tatapusin ko na muna yung mga malalaki and then pupunta ako sa mga sachets. So, this one is the AO Sep Plus Deep Cleaning for Comfort Contact Lenses. Comfort that lasts. Ito yung ginagamit ko para linisin yung mga contacts ko. So, alam niyo naman na ginagamit ko yung ganito, diba? Yung ganitong container para linisin yung contacts ko. Ito lang talaga para sa akin yung alam ko na naglilinis talaga ng contacts ko. Ito din yung mga tamad ninja moves, diba? Kasi yung dapat mo lang talagang gawin is ilagay yung contacts sa container na yun, tapos ilagay itong solution na to, and then overnight, inu-neutralize niya yung something, yung contacts mo, and sobrang linis ng contacts. Like, walang maliliit na, alam mo yun, kapag nilinis mo yung contacts mo, gamit yung kamay mo lang, tapos paglagay mo merong parang bato na maliit, yung something like that. Ito wala. Sobrang nalilinis niya talaga. Medyo may kamahalan siya, pero I don't mind kasi alam ko na, like, you know, para sa mata ko yan, te. Meron namang ibang brands nito. Kaya lang, yung iba, mas lalong mahal pa sa kanya. So, I'm sticking with this. And yeah, na-repurchase ko na siya. Meron na akong ginagamit ulit na ganyan. And then, this Garnier Fructis Strengthening Shampoo and Conditioner Pure Shine 2-in-1. Ito yung shampoo na gamit na Dan nung dumating ako dito. So, first talaga nung dumating ako dito, ito yung gamit niya. And hindi ako ma-shampoo, guys. Gumagamit lang ako ng shampoo like before pa may kulay yung buhok ko. Gumagamit ako ng shampoo mga once a week. So, and binabasa ko yung buhok ko 3 times a week. So, lagi lang talaga akong conditioner. So, wala talaga akong pakialam kung ano yung shampoo yung gagamitin ko kasi hindi ko naman siya ginagamit like all the time. Pero ito yung gamit na Dana shampoo and nagustuhan ko siya, guys. So, ito na yung lagi naming binibili kasi sabi ko, ayokong mag-venture sa iba kasi baka hindi ko magustuhan. So, ito na yung lagi namin binibili. Weightless Hair Healthy Shine daw siya. Ito naman yung susunod. Secret Solution Wedding Dress Lotion. Ito yung nakuha ko from stylekorea.com. Pinili ko siya kasi wedding dress daw. And I got this siguro mga a month before my wedding. I started using this mga 1 week before the wedding kasi maliit lang siya and alam ko maubos ko yan agad-agad. So, hindi ko muna siya ginamit. Naghintay muna ako 1 week before the wedding. Hindi siya maganda, guys. I already mentioned this in my vlog na hindi ko siya masyadong nagustuhan. It's very hard to work with. Puti siya, puti talaga siya na lotion. And kapag blend mo siya, nakikita mo pa rin yung puti. It's very patchy. Sobrang hirap niya i-blend. So, yung ginawa ko is minimix ko siya sa lotion na gamit ko. Para lang maubos siya, minimix ko siya sa ito. So, konti lang, like pea-sized amount lang, para nga lang maubos siya. And then, dinadamihan ko ng ibang lotion. So, yeah, kaya naubos siya. Pero hindi ko siya i-repurchase kasi hindi siya maganda. And minsan lang ako hindi nagagandahan sa lotion. Pero ito talaga, ang hirap niya i-blend para siyang hindi lotion. Ito naman yung next, Mario Badescu na Aloe Vera Toner. Maganda to, guys. Sobrang tagal na ubos nito sa akin. Siguro mga 5-6 months. Alam ko mahal siya, pero it lasted me like 5-6 months and I use toner every day. Twice a day. Every time na hinugasan ko yung mukha ko after like, you know, removing my makeup, nagto-toner ako kasi wala lang, parang part na siya ng skincare routine ko. Nagto-toner talaga ako. So, I used it a lot. Okay siya, maganda siya. It is not tested on animals. It's cruelty-free. Sa mga tao dyan na particular sa mga ganon, it's cruelty-free. And I got this from Sephora PH. Isa siya sa mga toner na gusto ko. Ang dami ko kasing toner na extra pa. So, siguro kapag naubusan na talaga ako lahat, ito yung una sa lista na, yeah, yun yung bibilhin ko. Okay, next is this. Of course, lotion na naman. Mango Seed from The Face Shop. Lotion din siya. Ito, sobrang bilis lang naubos sa akin to, guys. Siguro mga 1 week lang. Kasi sobrang liit niya. Hindi ko na maalala kung sobrang nagustuhan ko ba to or unsa. Yeah, para sa akin normal lang siya.
Ang naalala ko dito is yung consistency niya very runny. Though moisturizing naman siya, okay naman siya. Pero again, it's a lotion. So, wala akong like, hala, i-repurchase ko yung specific na lotion na yan. Hindi din siya maganda pang travel kasi mabigat. Para siyang glass. Yeah, so, okay lang siya. Okay lang. Parang, yeah, so-so. Okay, next is this peach na, ano ba to? What is this? Peeling gel. Sobrang bango nito. Like, ito yung dahilan kung bakit I'm really into peach. Like, peach iced tea, yung mga peach na drinks. Kasi sobrang bango nito and sobrang ganda niya sa skin. Nakuha ko to sa BB bag ko sa Beautique.com and hindi na siya available sa BB bag. Nung naubos ko siya, hindi na siya available dun. Tinignan ko siya sa eBay. Over naman sa mahal sa eBay, oy. And then tinignan ko siya sa Style Korean, sa Althea Korea, wala siya. Pero if you're looking for a peeling gel and meron ito yung kunin nyo guys. Kasi ang ganda niya. Ang ganda pa ng packaging niya. I don't think I will get rid of this kasi sobrang ganda ng packaging niya. Para lang siyang puwet dyan, diba? Ginagamit ko siya, I think, once to twice a week. Nung meron pa siya, ngayon wala na. And maganda siya. Napakita ko yun sa vlog ko na nagpipeel talaga siya. Feeling ko kasi, sa mga ganitong peeling gel, like, nasa product talaga yung peel. Pero maganda sa feeling na, wow. Kasi yung peel din, madumi din tingnan. So, parang, wow. Skin ko yan, madumi. Pero, yeah, gusto ko siya. Gusto ko siya i-repurchase. I just don't want to spend like $20 on that. Like, feeling ko hindi siya ganun kamahal. Like, siguro mga less than 10 yan. Tapos nagdodoble sa eBay. Tapos meron pang shipping. Sabi ko, no, ipag-pray ko na lang na makita ko siya kung saan-saan. Like, siguro meron siya sa Asian shop pag pumunta ko sa city today, you know? Ewan. Okay, next is this Sephora Wrinkle Fighting Super Serum. Ito yung ginagamit ko as my nighttime moisturizer. So, sabi niya, it's a serum. Pero yung consistency niya, moisturizer yung consistency niya, guys. Hindi siya yung runny na parang liquid like serums. So, ginagamit ko siya as my nighttime moisturizer. And ang nagustuhan ko dito, this is by the way from Sephora PH. Ang nagustuhan ko sa kanya is meron siyang ganyang packaging na ganap. And every time na pinapump ko siya, like, parang ano ba yan? Ano bang tawag dyan? Like, I can't. Basta, parang nasa-suck in niya. Parang nasa-suck niya yung product and naging ganyan na siya. Hindi ko alam kung paano i-explain, but nakita niyo naman siguro. Sabi niya, it's a wrinkle fighting super serum. I'm not really quite sure about wrinkles. Like, wala pa naman siguro akong mga wrinkles. So, hindi ko, like, nakita talaga yung, oh my gosh, major difference. Like, it tightened my face. Hindi ko nakita yun sa product na to. I'm not gonna repurchase this kasi marami akong mga moisturizer na gusto kong ubusin. And, I'm pretty sure medyo may kamahalan to kasi it's from Sephora. But it wasn't bad at all. Okay siya. Okay, next are mga makeup wipes. So, ito yung mga ginagamit ko when I remove my makeup. So, what I do, guys, I do not know kung kailan ko ma-upload yung skincare routine ko. Sana soon. Pero, or maybe it's already up. We'll see. Yung ginagawa ko is I remove my makeup with an oil-based makeup remover using my Cotton Puff from Daiso. And then after nun, kapag I don't feel like washing my face, kasi minsan nakakatamad talaga, guys, especially if you had a long day. So sa tamad days ko, I use makeup wipes just to make sure na nawala talaga lahat ng makeup ko after I remove makeup with an oil-based makeup remover. So I have here the Enperny Silky Tissues. This one is really good. I got this from my BB bag as well, I'm pretty sure. And yeah, kung i-repurchase ko siya, hindi. Kasi malay ko ba kung saan ko ito mahahanap. Kasi sa BB bag ko siya nakuha. And BB bag kasi ano siya, subscription. Just like this one. It's good, pero for me, not good enough para i-chase ko siya and hanapin ko talaga siya kung saan ko siya mabili. It's alright. Ito naman is the Simple Kind to Skin Micellar Cleansing Wipes. I got this because ito yung gustong-gusto ni Kathleen Lights din. I always see this sa kanyang MT's videos na marami siyang nagamit na ganito. So, nakita ko siya sa supermarket dito sa amin. I got this. I tried it. It's really good, guys. Tama talaga yung mga sinabi ni Kathleen Lights na
hindi siya nag-leave ng parang weird na feeling sa mukha. And it's not expensive at all. It's easy to find para sa akin. So yeah, I'm gonna continue buying this. Actually, I'm trying out the simple ones, yung green, yung parang original na version nito. And hindi ko pa yun na-start gamitin kasi I'm using a different one right now. So yeah, we'll see. But I will definitely repurchase this kapag hindi ko nagustuhan yung green na version. Kasi mas mura yung green kaysa sa my seller na white. Okay, last mga mask, guys. Kasi alam nyo naman ako, I use mask. Hindi na all the time. I used to use mask every single day. That was a month before my wedding na I used mask every night talaga. And yeah, pero after nun, after na ng wedding, wala na. Pinabayaan ko yung skin ko, char. No, after nun, ginamit ko na lang siya like normal na paggamit ng mask, hindi araw-araw. So, ang dami kong mask dito. Yung mga mask ko usually galing stylekorean.com, and then yung iba dito galing sa Althea Korea. Yung iba din galing sa BB Bag, Mask Maven, kasi meron din silang Mask Maven. So, yan. Innisfree. I'm pretty sure this is from Anne. And then, yan. Ito, sobrang bango na to. Meron din ako dito na sineparate ko sa gilid kasi meron pa silang mga liquid sa kanila. And yung ginagawa ko kasi dito, guys, is nilalagay ko sila sa skin ko as a lotion. Kasi addict ako sa ganyan. Pero, lately, sobrang lamig na when I'm doing my skincare, naka-pajamas na ako and I'm cozy and ayokong hubarin yung pajamas ko just to put on like the liquid sa katawan ko kasi ang lamig na. Ang lamig na nga niya, ilagay sa muka, parang, ang lamig-lamig. So, yeah, meron pa akong 5 dito na kailangan ko ubusin yung liquid. Hindi ko alam kung kailan ko maubos. Matatapon ko na yung iba. Perfect. And that's basically it, guys, for my empties video. I hope you guys enjoyed. Pero yan na yung video ko today. Thank you so much, guys, for watching. Please do like this video if you enjoyed. And please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Pero yan na yun yung... Pero yan na yun yung... what? Pero yan na yung video ko today. Thank you. Today's...